protestante naman ang papa. Kung magsimba na kanya-kanyang simbahan, ang pamilya nila unique sa lahat. Walang gulo, nagtaka ang lahat, kahit iba-ibang paniniwala. Pag sila'y umuwi at magkasama-sama, itong unique na pamilya. Masaya sila, minsan magdebate pa, kanya-kanya sila ng Biblia. Ang pagdebate, isa lang ang dahilan, ang pagmamahal at tahimik ang lahat. Walang chismisan at walang awayan, laging magkakaintindihan. Pag sila'y umuwi at magkasama-sama, itong unique na pamilya. Masaya sila, minsan magdebate pa, kanya-kanya sila ng Biblia. Ang pag-ibati, isa lang ang dahilan, ang pagmamahal at tahimik ang lahat. Walang chismisan at walang awayan, laging